welcome to my vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. And yes, may panibagong video naman tayo, at this time is ang gagawin natin is yung trending na egg mask, guys. So ang kakailanganin lang natin dito is yung makikita sa bahay natin. Ang bibilhin mo lang is yung egg, guys. So the rest na kakailanganin natin is makikita lang dito sa bahay. Yes, sa bahay nyo, sa bahay namin, ganon, makikita lang talaga. Like this spoon, this brush, this bowl, the hot water, and this bamboo, guys. Yes, so yun, kung curious ka kung paano gawin to, kung ano ang gagawin natin today, please keep on watching. Bago natin gawin to, guys, is disclaimer lang muna, paalala, babala, take note, hindi po ako professional, expert, or magaling dito. I just wanna share it with you kung paano gawin to, kung ano ba ang makukuha natin dito sa DIY face mask. Ang unang gagawin natin, guys, is i-open pores natin yung ating pores, guys. So, una is bamboo at yung tubig init or hot water. Ayan, ayan. Ayan. Sobrang init talaga to. Tapos, ibaba natin or kahit itong konti lang. Tapos, itap-tap natin. Oh my gosh. Sobrang init talaga. Ayan. Sobrang init siya. Parang hindi to siya kaya sa face ko. Sobrang init. Yan, siguro, papalamigin lang muna natin yung katamtaman lang or parang hindi siya masyadong init kasi sobrang init talaga nito. Ayan. Ayan. Open pores talaga. Ganito lang. Ayan. Okay. Tamang tap-tap lang talaga, guys. Huwag mong i-harass na parang madadamage yung skin mo pag i-harass mo siya pag minamadali mo. So, ganitong tap-tap lang. Before you will use this one, guys, this face mask na egg face mask or like itong nagpapa-open pores tayo, make sure na walang buhok para hindi sagabal, or yung ganito, meron kayong hairband para ganito lang siya at hindi sagabal talaga. Ayan. So, tap, tap, tap. If sobrang dami yung blackheads mo or whiteheads, doon ka magpo-focus para mag-open pores talaga. Okay, dito. Kasi dito, mostly, maraming mga whiteheads at blackheads. Mag-open pores na siya dahil sa init. Ayan. Maghihiwalay tayo ng egg yolk at yung puti niya. Ayan. Okay. Ito siya. Ayan. Hindi ko pa hiniwalay. It's really achievement na talaga yung hindi nabasag yung egg yolk, guys. Yes. For me lang, sobrang achievement na talaga to kung hindi nabasag yung egg yolk, guys, sa itlog. Pag binasag ko siya dito sa isang bowl, ganon. Kasi minsan is parang nakakadismaya pag pagbasag siya tapos nahalo yung egg yolk at yung white. Sobrang achievement na talaga itong hindi nabasag yung egg yolk. Yes, ayan. Okay. So, hihiwalayin na natin to. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Naiwalay ko siya sa egg white. Ganarn. Egg white lang ang gagamitin natin. Yung egg yolk is kakainin mo na lang, lulutuin at kakainin na lang, no? So, ito lang yung egg white. Ito. Ayan. Ready na yung egg white natin. Tapos, needed lang natin yung tissue. It's okay na wala kayong tissue or ganito lang tong egg white. Kasi, super effective din naman to. Optional lang to, pero it's up to you naman. Kasi, na-try ko siya
yung egg white lang nung unang dalaw ko. Yes, yung lihi, ganun. First time ko, nung grade 6 ako. Tapos, sinundan nung previous video ko na coffee at itong egg white. Pero, ito yung parang pangalawa na egg white lang na ginagamit ko. Yes. So, ito. Meron tayo nito. Tapos, yung brush, ito. So, ilalagay natin sa ating mukha. So, tapos ko na siyang binabaran ng egg white, guys, yung mukha ko. So, maglalagay tayo nito. Ito yung first layer, guys. So, lalagyan natin ulit. So, ito guys, ang second layer ko. Ayan. Parang hindi pa rin ako satisfied dito. Parang siguro hindi pa siya mukhang pag kukunin na is parang malambot pa rin siya. So, lalagyan ko pa ulit. While nagsasalita ako, no, yung dito ko is parang nagbubuka siya. Iwan ko talaga dito. Hindi pa naman siya natutuyo kasi, ayan, pag nagsasalita ako na gano'n, yes. Siguro, hindi na ako magsasalita dito. Ayan, kasi nagbubuka siya. Kung gusto nyo yung Tipid Glowy skin, guys, is I suggest na you can use this one. Yes, itong Eggmask or yung tomato mask, guys. Yes, kasi super ang gaan niya sa feeling, super comfortable ka, tapos super effective niya kasi natural yung ginagamit mong mga ingredients. Super nice niyang gamitin, guys. You can see it in my description below kasi gumawa ako ng DIY tomato face mask, guys. Yes, you can watch it in the description below, guys. Meron akong link doon. Yes. Hihintayin lang natin matuyo siya at sumisiksik sa ating face, sa skin natin para ready to peel out na siya. Yes. So, let's wait for 10 to 15 minutes basta matuyo na siya, guys. So, let's peel it out, guys. Ipipil na natin. Tatanggalin na natin to. Kasi sobrang natutuyo na talaga siya. Ayan. So, tatanggalin na natin. Wow. Wow! Mapapang-wow ka talaga siya. Oh, my. So guys, if you want to have a glowy skin, please try the tomato face mask or this one na egg face mask, guys. Super affordable at super easy to use at super effective niya, guys. Yes, kasi yung ingredients na ginagamit natin is hindi siya pareho sa iba na super bigat, super bigat sa face natin or hindi tayo comfortable. Kasi ito is natural lang. Yeah, so if you want to use this one, try it now. Yeah, so that's it for today, guys, and thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video, and give me a thumbs up. Yes, thank you so much. See you in my next video.